Hey guys, for today's video, gagawa tayo ng lumpiang sariwa with lumpiang wrapper and sauce. Ito yung mga ingredients sa paggawa ng lumpia filling. We have here garlic, onion, then we have here tofu. Itong tofu, depende sa inyo kung ano yung lalagay nyo. Pwede kasing chicken or pork. It depends on you. Then also, I have here shrimp. Pinakulo ko siya kasi gusto ko siyang, yung broth, wala kasi akong vegetable broth. So, ang ginawa ko, pinakulo ko yung shrimp. So, siya yung magiging konting sabaw lang natin para sa lumpia filling natin. Then, for vegetable, we have carrots, beans, then we have cabbage. May patatas din tayo dito. Then, turnips pwede din siya. Then, for seasoning, we have black pepper. Then, we have patis. Then, ito, meron akong ginisa mix dito. So, ito yung gagamitin ko na seasoning para sa lumpia filling ko, para sa lumpia filling. We have here shrimp. Pinakulo ko siya kasi wala akong vegetable broth. So, siya na yung magiging broth ko. Then, ito, we have tofu. Mamaya ko na siya ikakat pag yung buo na para hindi siya super toasted. Guys, nagsutay na tayo. So, we have olive oil here. Ito. Hinatan mo apoy. Lagay na natin yung garlic natin. Kung mapapansin nyo guys, pag nagigisa ako, gusto ko lagi, yung nauuna is yung garlic. Then, lagay natin yung onion. Brown na yung garlic natin. Ilagay na natin yung onion. At lagyan natin yung pepper natin. Carrots natin kasi ano siya, matigas siya. So, ilagay ko na yung shrimp natin. Shrimp broth. Para lumasa na yung shrimp sa gulay. Again, depende sa inyo guys kung ano yung gagamitin nyo. Chicken broth, okay lang. Vegetable broth, okay lang. Depende sa inyo.
natin yung ginasa mix natin. Then, takpan ko lang siya. Then, balikan ko siya after 5 minutes. 1 minute. Ito na siya. Okay na siya. Ito na yung lumpia filling natin. So, ngayon, gagawa naman tayo ng lumpia wrapper. Ingredients natin sa paggawa ng lumpia wrapper. So, we have corn flour, 2 pieces of egg, then we have water, half. Then we have here olive oil. Ito na yung lumpia wrapper natin kanina. So, ilagay na natin siya. Tansyahin ko lang kasi hindi ko alam kung ilang cup itong natin. So, ito na siya. Tay lang natin siya. Ngayon, i-flip ko na siya. Mabilis lang siya. Ayan. Okay na siya. Pang-smooth na. Bali, 7 yung kinabasan niya. Kaya, okay na din. For 7 person to. Kailangan natin sa paggawa ng lumpia sauce. So, we have garlic, water, soy sauce, cornstarch, and brown sugar. Guys, mag-umpisa na tayong gawin yung sauce para sa lumpia natin. So, lagyan na natin yung toyo. Run. Medyo marami yung ginawa kong sauce kasi mas gusto ko kasi marami yung sauce. Kesa kahit maubos yung wrapper natin, kahit yung laman na lang tapos yung sauce, okay na yun. Ito na, garlic natin. Then, lagyan natin si asukal natin. Wait na lang natin kumulo siya. Ready rin mga kailangan natin sa lumpia. So, we have here lumpia wrapper, tofu, lettuce, then lumpia filling, nuts, and sauce. So, okay na siya. I-wrap na lang natin. If you like this video, kindly like, share, comment, and click the notification sign below. See you on my next vlog! Hi guys! So for our next video, we're going to make seafood cajun.